Ha? Na ano-ano na yung mga tao. Kaya sinusumulaw ang... Hindi nyo na talaga pinahihilot o pinooperahan na yun, no? Grabe. Sige, anuin ko yung sa ano nyo, sa sidecar nyo. Tignan ko nitong pag nagkapera ako. Bili mo ito ng gamot ko. Ito po. Ito. Saan anong ginagamot yun, Nay? May maintenance yan ang gamot. May maintenance? Ikaw? Saan? High blood o ano? Bibili niya kay na inainom ko palagi. Wala man akong ano. Itong sakit ko. Ano po ba sakit yun, Nay? Puso? May himatay kung hindi makakain. Yung dyan lang sakit ng tao. May ano. May maintenance yan. Nay! Kumusta po? Ano si tatay? Hindi ako bumaba. Hirap dito ah. Sige, wala. Kaya mo na dyan. Kumusta na po kayo dito? Bakit parang tulala ka na eh? Mga tol. Yan. Hindi, dyan ka lang kaya. Antayin mo ako dito. Kunin mo nga total. Antayin mo na lang ako dyan. Dito ka ba? Pupunta ka rito? Babalik ka naman. Sige, sige. Si tatay na eh. Sa baba. Saan baba? Sa loob. Nasa loob. Kung wala na yung ano nyo, kulay nyo. Naku, may aso. Hindi ba ito makagat? Ha? Hindi. Chuchoy! Hindi man. Baka mga gat. Nay, hindi. Makakagatin ako. Yan. Ano, na ano nyo na yung ano? Yung nagnakaw ng bike nyo? Nahuli na? Wala. Hindi pa rin, tay? Lagi rin. Wala siya na nila kayo may tao. Pagpamat. Tal, pahingin nga akong isang pares. Upo muna. Hindi, sige po, kayo na po. Ako na ubala. Kayo na lang po umupo dyan. Puso. Galing ako dun kay Kuya Johnny. Yung kaninang bigas na nilabas ko. Ayan. Tingin ako. Okay. Paano mo lang? Magangang naman yun. Nanay, meron pa dun. Ay, kung makadaanan kita rito, mabigyan kita ng bigas. Sama. Para kahit pa paano yan. Ayos, tatay. Diyan o. Ito. Ano dyan, may aso, kaya yun di ako makagalaw eh. Hindi man makabot. Hindi, okay lang po, okay lang. Ano? Wala na, hindi nyo na talaga na ano yung ano, yung sidecar nyo, tay. Wala na talaga. Mabili naman nga. Magkano ba magpagawa nun? Kung may pera, mapabili naman lang nga may pera. Ha? Di ba may bike ka pa naman, sidecar lang problema? Yan. Aray, Puso mo. niltik ako dun ah. Samat. Yung bukol niya, yung bali ni nanay oh. Ano yung ano yan, masakit pa rin? Masakit pa rin siya? Masakit pa? Hindi na? Anong ganun? Paano ganun? May buk. Nagkabukol. Diyan yan galing. Sa tingin nyo tayo, magkano yung ano? Magkano gagastusin sa sidecar? 3.5. 3.5? May alam po kayo nagwe-welding? Mayroon, mabilis na yung hit na sa pagkakit. 3.5. Ay,
Ay naman basta tatay, nahiyata sa akin. Nagsisigimat, masama po pa pakiramdam? Hindi, tapos na ako. Tinawagan ko. Ah. Nanay oh. Nanay, pagtingin ko tulala eh. Ano iniisip mo kanina, Nay? Wala. Tulala ka kanina ah. Tulala si nanay kanina yan. Kahit pa paano may pang ano kayo. Grocery yan, tsaka tinapay at bigas. Hindi ako na pangalakal. Ano tay? Hindi ako pangalakal. Wala ba yan? Daming gulay ni tatay eh. Wala na kayong talbos ng kamoting kahoy? Sarap yung talbos ng kamoting kahoy. Meron ba kayo nung tanim? Sa amin yan. Saan? Hindi yan talbos ng kamote yung ano. Ang kahoy. Oo, yung kamoting kahoy. Sarap yung pang ano eh, gata. Kaso pag mamaya, pag pinagawa ulit kayo ng sidecar, saan naman ulit ipaparking? Baka naman manakaw ulit. Dito lang galing ito. Nagabantay lang ako noon. Ano ko pag kainan dyan. Pagsulit ko dito, pagbalik ko. Wala Ay, na. naglinis ako dito, pagbalik ko. Paglalang ko pa ganyan. Wala na. Nagkape lang kayo? Grabe. Bilis na. Dali-dalingan mo. Ano po yung anak niyo po ba yun? Yung lalaki nagsoli ng bike? Anak niyo po yun? Ay, naram lang yung bike niyo? Akala ko po anak niyo. Diyan ang nasabihan na sa bahay. Ha? Na ano-ano yung mga tao sinusumaglawan. Hindi niya na talaga pinahihilot o pinooperahan na no? Grabe oh. Bali yung kamay ni nanay. Kita. Balik. Sige, ano ko po, hindi ako mangangako pero try ko nitong ano, subukan ko nito kung makagawa ko ng paraan para dun sa ano nyo. Saan kayo nangihiram ngayon ng ano nyo? Nung ano, buhat-buhat lang? Wala. Buhat-buhat lang yung kalakal nyo ngayon? Tapos na mga pangalangan niya. Hindi na nakapangalakal. Wala. Saan ka na? Wala na nga, yan na lang anong bike na lang ano na yan. Grabe. Wala talagang awa yung mga yun. Hindi, nasa ano lang, buhat-buhat lang yung mga kalakal ngayon. Kasi wala na yung sakayan. Ha? Wala nang mga malagayan. Na yun lang kinakalagahan niya itong ano, sa itong ano dito na wala. Ano lang itong kalagahan dito palagi. Nahuram-huram nga ng mga anak niya kaya ginaan ng mga tubi. Ginalagay-lagayan. Ano ng mga tubi. Ano kayang ginawa doon? Binenta sa junk shop? Ganun? O binenta kung ano? Bibitas niya ito. Niyenta po siguro ng buo. Buo yun, no? Kasi nakita ko, okay pa yun eh. Pintura lang kulang dun eh. Ano lang kay palagi na nga nito na kadam ano sa ito, ibay pa. Marami na yung ginabang sa mga. Marami na nakakain. Nahalam-hiram pa ng mga anak niya ito na parang nga ng mga kalgahan ng mga ano nila, mga kung hindi ka mga kahoy, mga tubi. Yan man lang kinakalgahan niya ng mga kahoy pag mga tubi. Ito dito pa. Ito rin. Ibang ko. Talagang kalakal. Kaso. Wala talaga kahit anong mga tao talaga ngayon, mahilig na lang sa ano eh. Mabilisang ano eh. Ano na yun, pangbili nyo ng ulam mamaya. Samat. Parang pangbili-bili kayo ng ulam. Samat din. Mabibili sana akong gulay nyo kaso wala nang nakalawit. Yung ano sana, yung may ano ba kayo, alam na nagtitinda? O may alam na nagtatanim nung ano, kamoting kahoy, yung ano niya, dulo niya, masarap kasi yun eh. Balinghoy. O yung balinghoy. Sarap yun. Yung ano niya, yung Patanok. talbos, no? Masalog-tanokin pa ang ano nito, ang laman. Ano niya, ano. Wala nga ako, hindi nga ako nakakita ng mga katawan niya. Maganda yung makakita ko mong katawan.
Yan si kay Johnny, meron oh. Doon ako bumili nung nakaraan. Humingi. Yung Juni, meron din. Dyan. Ayun yung ano eh. Mga bata pa. Ayun na nga, yung kanina, pinano ko na kanina. Sige, anuin ko yung sa ano nyo, sa sidecar nyo. Tignan ko nitong pag nagkapera ako. Bilhin mo ito ng gamot ko. Ito po. Ito. Saan anong ginagamot yun, Nay? May maintenance yan ng gamot. May maintenance, ikaw? Saan? High blood o ano? Bibili niya kay na inainom ko palagi. Wala man akong ano. Ito sakit ko. Ano po ba sakit yun, Nay? Puso? Nahihimatay kung hindi makakain. Diyan lang sakit ng tao. May anong May maintenance yan. Sakit ka pala sa puso, Nay. Ngayon mo lang sinabi sa akin yan ah. Sakit siguro. Sige na, dito na ako. At nag-abot lang talaga ako nung sa inyo. salamat. Nung bigas. Kahit pa paano, sabi ko, makaraos-raos lang kayo. Maraming salamat. So, at pupuntahan ko pa yung iba. Opo. Ng mga katid dun sa dulo. Para mabigyan ko rin kahit pa paano ng bigas. Ingat kayo dito ha. Ganun na lang tayo, no? Si Yung pala tayo, pwede kong makausap. Sino gagawa tayo? Kakilala mo? Maraming gagawin doon. Maraming gagawa dyan. Kasi yung isang kaibigan ko rin nandito, si Kamando, nagwe-welding. So baka tanungin ko sa kanya kung magkano. Ang problema ko doon, ang mapapamahal doon yung gulong eh. Alam pagkakaalam ko May eh. binibenta sa Sir Pag-asa, 2.5. Magkano? 2.5. 2.5? Sa Pag-asa? Wala. Oo na yun, may single na. Oo, may single. May bike na rin. May bike na. Meron na dyan. 2.5. Binanta nga ako dito kahapon eh. Ano sabi niya po? Dapat akong pili 2.5. Ano bang petsa ngayon? size na kaya kayo? Ha? Size na kaya ngayon? Size, naku, tagal-tagal pa ng 23. 28 pa yung sahod ko sa YouTube. Size pa lang. Ay, Tanungin mo siya tayo kung makakapag-antay siya ng 26. Sabi mo sa kanya, sige, natin, gawa natin ng paraan. Para may panganak buhay ulit kayo. opo. Ha? Gano'n na lang, no? Maraming Sige, dito na ho ako. Ingat kayo dito. Ikaw, ingat din. Ingat din po kayo. Natakot ako kanina. Dire-diretso baba ako, may aso pala dito. Sige, ingat din. Nakala ko yung isa. Sige po, babay na. Yan. Salamat. Kaya nakakatakot yung nila dito. May kakayanin ba ako? Kaya naman pala eh. Ha? Kaya? Ito lang. Tol. Yan. Dapat po sa akin, huwag sa'yo. Ano ba ito? Oo. So yan po, maraming salamat. Ingat kayo palagi yan. Salamat kay Empoy, muntik pa kaming mahuli dun kanina. Buti napakiusapan namin. Tara tol. Kaya huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, yung buong Trio Cuela family. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye bye po.